morning guys, welcome back to another vlog. Today is February 14, 2023 and it's 8 a.m. Actually, dugay kayo ko nakatugap I don't know why. Maybe tungkol sa noodles. Na ako mga to-do list. Nasa ko meeting, not sure if morning, and nasa ko kailangan paliton nga products for a project. I'm all alone on Valentines Day and it's okay. Dili siguro ko mo magluto karon, like luto sudan. Yeah, nag-breakfast ata and mga pay. Let's wash the dishes. I was not able to wash it yesterday kay I was dead. Siguro mga 50% dead. Not totally dead because I was able to film, to edit, and to eat. Charot. I did everything kahapon para lang maibsan ang akong gibati. Nag-soup, nag-fried chicken, nag-kape, nag-coke para malunok na ko ang fried chicken. Chicken joy akong gipalit kay sayang hindi makaon. Pag gabi ipag yun, nag-noodles ko o katong collagen drink dito akong nainom. Wala akong baong. Wala sa nagbasa. Igo ako. Ay, cute. Uy, I don't know sa kung kanon. This one. This is already expired. May nakapalit mo palit ng fan. Sayang kayo. Kidadang pa kayo niya. Ako rin si kaon. Sayang kayo. Sorry, Lord. Mag-cereal. Nandiyan ko sumugod magluto. Ay! Oh! Kita, oy! Kasama di ko, guys. Kinakat na ko ako ang kamot pag luto. I need a chair para lang dali because I only have one chair. Onya, wala na nga sana ako siya hilagtan dito sa kwarto because dito ko tig-park. I bought this sa 7-Eleven. Yeah, timing na kaayo. Gipalit na ko siya cause pink and red. Like, for the Valentines kon unta. But sakto ra kaayo cause kitapol siya dahil ko karon magluto. I know it's 8 a.m. and beyond ako dali because meron kayo na light ang sulod ko rin. So, off me siya kay very dim. Ang taning instant na ako kay doon na lang nabilin. After that, kay mag-stick na lang ko. Nag-send ang lola ni Avery og picture niya. So, mani siya ang ibuhat ni Avery karon nag-breakfast. Same, baby boy. It's very quiet here. Like, ang magsaba ra kay gate, dog, iring. Lately, ang iring kay masigid ko grabe kay makadag. Baksa. Kaya, roof. Scene. Ano sa today ang right way sa pagkaon sa cereal? I mean, sa pag-prepare sa cereal. Milk first or milk after? Let me know in the comments if unsa yung unahon. Basta ako lang iba, unahin ko yung sarili ko. Why? Check is almost 6:30 p.m. Round 2. Okay, so tawagan na ako kanina kami because traffic and the city was terrible. So dali-dali ako naglutuan nito. So dalawa na lang yung ginamit to the bedroom para mag-beef and movers. So, cancel ang among meeting this morning. I'm craving for ginabot. Naguna-una lang po sa kung isa na akong button. And by the way, nagihatag ang igsuon sa partner ni ate. This is for Avery. Chocolate. Kani siya kay for Avery. Kinder Joy. Wow! Inigabot niya ako siya tagana na. Kisses! Thank you! Diba? Bisag single ka na ating mga nadawat. Angel and Avery. Buy myself all of my favorite things. I want it to happen. Ano ba nasasabi mo na mulay naman
So today is content day. Naghimo ko og video para ani. This product, dili na siya sponsored anyway. Yeah, nakita na ako siya nga ikuan kung mag-curious ko. So, protects hair from damage, detangles knotted hair, and you know me nga sige 24/7 nakatayo akong hair. Wala ko'y sulay-sudlay. Yeah, per na lang ingana akong tangled. Yeah, lobat ko shit. I have the shots, ubang shots, and ganun ako gawas niya. Gloomy man sa gawas. So now I'm trying the hack na ako nakita sa TikTok. Okay, let's look for a sky wallpaper. Dahil mo ng sky. Ay, sky nga. Ako ba gumangkon? Agibutang ang mirror dire. Kailangan to siya i-full. May murag try ko og video. Oh, but ngit-ngit lagi siya dire. Ngit-ngit gid siya. Yeah, why? Actually, wala ni siya sa akong plano. Ay, na siya sa mga to-do kemerot, but not for today. But a crush na to-do list. Nakahimo na sad ko og video sa second for TikTok, but kanya siya kay more on chika lang siya kasi dapat ako siyang himuan ng video like demo, pero kung ko gidugo, so kanya siya kay ko na siya pampais sa period cramps. If you want, ako i-link siya sa description box. Huy, I miss that. Charot. Guys, kadawat kong flowers karon. Itirong bulaklak. Kanila sa moro may afford na ko ron. Crave ko og something crunchy, something aslo. Uy! So far, karon wala pa gigihatag nga task. So walay ahos, cucumber na lang, but it's okay. Kailan may ramansad. Pero dili na ko gamito ng akong sibuyas day ahos. Di na ko gamito ng akong sibuyas nga nabilin cause nagpamang ko'y putahe nga lutoon. Magluto ko ni Kaputi Avery. Kami ay kukoy pero nagkukong ko gahapon. I have upat ka puso, diba? Very Valentines. May flowers, WG heart. Pero Tagalog lang sila. Mahal kayo 13. May panaglungag doon ng kusyota. Hapdog. Hapdog. Ambot, uy, kanang daghan kong time ron. Lahat na sa akong video. Oh nga, I'm planning to do like a Valentines nga content na sad. Wala ko nag-expect nga ako siya dayo nun. So, muna siya nagkulot ako, heatless, computers. Kailangan sa mo try kay nara sa link below. Actually, pwede rin mong gamit o kuan leggings if na mo. But if ganahan mo ka ng pinaka-cute, nga siya. Guba day ang door. Yeah, mag-works ako kasi na eye revision, mag-makeup, balik, retouch, and then sanina. Wala, gusto ko. Naiganap akong day. Abi palag ka nang kumukmukra ko sa balay on Valentines. Normal day naman siya. Oo. Aw, na nakagawas? Ay, lang mo ba? Ha? Ay, ano ba yun? Napakatagal naman nun. Parcel check. Actually, ganyan siya kay bedsheet. Oh, ipalit ko og another bedsheet kay kato kong last nga gipalit single tong kuan niya ako nag-expect nga queen nga akong ipalit nga bed because ang una na ko ato muhangyo ako sa kumama nga dadto na ako nga kutsun so wala na lang na siya duha ka pillowcase kani siya i-link sa gihapon ako siya sa below siya rin gamito na nako siya uy kay
Huy! Pagka-perfect. Sakto ra kayo siya. Cause, lagi queen size siya, pero na siya mga kani-gani. Narag na siya burot or extra something. So, sakto ra kayo. So, dito na lang siguro kung palit og mga bedsheet. For the Korean, igawas dyan ko nga, ingani ako kan, gitutukan dyan ko bata. Masyag katawa. Katawan niya ako buko. Okay, ako bisa gisiradan kay gusto ko makita and per come through. So cute. If nangita mo og kanang high quality as in pinaka high quality nga mat kani siya. And if nangita lang sa mug ka ng aesthetic kani siya kay kapila na siya nasigig basa. No nalay ka ng mga ni stick nga isudan kog tangtang. Kapila na siya nabasa. Wala dugay kay siya usa na paksit kani siya karon pag gani ko ani nya pila na kani ka years pila na ni ka months nako nigun kay siya so worth it iyahang medyo pricey nga nay napalit akong atip nga same og style ana but gray lang to cheaper pero dali jud kuno kaayo na siya natangtang so kani siya kay proven and tested. Uy, also kani siya nagpalit ko og projector kay since dim man gini siya dire maski buntag dim yun. So whether ko gamit og projector siradan lang ni nga diha magkuan si Avery. Nya pwede ako sad gusto ko mag-Netflix. Actually, mo ni akong usa sa kuan ang mga wala na nako nabuhat before. Gusto ko ibalik. Sukad kay never jud ko nag-binge watch og something kung attention span kay grabe ka excited ko kung mag-Netflix, ganon. Then, pohon, manifest na to, makapalitag aircon. Ay, nyo. Patay tanis, babe. Pero, manifesting. So, mga na niya siya. Hindi ko ba mo sa pag-pronounce ano, but, wala siya kung board. Huy! Chiren! Bati siya pagkakuan, but whatever. Sayang kay ako ra usa. So meaning kanon na ako siya tanan. Charot. Kanon na ako kani mga lanay like. Uy, kadami good. It's pretty cute kay dapat ang akong gamito nun ta kay katong red nga basta katong red nga checkered niya. Nabot pa siya karon. Oh, I love it. Like mo na din akong suot pink as a pink girl. Yeah. Hindi siya bagay sa kulot kay mo kung amaw. Because of my double chin. Pila ko okay na na. What do you think? Hey guys, time check. It is 7:44 PM. Yeah. Nagkuhan lang ko work. Wala na ko gitiwas sa ang kuan. Ambot lang maglisod yung kong tiwas og series. Ambot lang. Pero naana ko sa unsa ni siya nga episode. What? Episode 3! You know? Nag-Emily in Paris ko kay tanan ko mo na og Love Rose kay kapahan jud ko ni Lily Collins niya. Mo to siya. Or may wala day dito sa Netflix. Nya karon kay giduka kay ko. Wala ko gigutom pero giduka ko.
Nilamo sa ko niya. Tulog na lang ko. Actually, ganihan ako gasigi o scroll sa TikTok. Nag-consult ko, hinihinay ko og edit sa akong gi-film ganihan. Ganihan ako giduka. Abi ko ka nang ma-sugar rush ko. Kaya pa rin akong kaon og tamis. Kaya karang grabe kay giduka. Giahak pa eh. I think I'll end the vlog here. Mora na akong adlaw. I'm happy nga I got to do what I love good. Which is making videos niya. Good luck na lang ani sa pag-edit. Ugma, magluto ko. Kaya basig mo iuli nila sa Avery. So, magsabaw ko ugma. And yeah, I'll end the vlog here. Thank you guys so much for watching. And if na mo suggestions nga ako himo nga vlog, comment lang. Let me know. I'll try to upload once a week. Hindi pa kaya sa akong kuan. But manifest ta og kanang computer. Huy! Manifest lang tayo ng manifest hanggang sa ihatag sa universe. Here again, thank you guys so much for watching and being here with me. Oh, asa mo? Charis. Leave a like. Comment pod mo. Uy! Follow me sa akong social medias, everything. Angeladymorales X. Don't forget to subscribe and I'll see you on the next vlog. Bye-bye!